kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Bicolano, sen man na parte kan welcome po mga dugang sa indong programang Anhapot sa DCGB. Kung personalan, kita po tagahapot lang mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdang kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu malinawan at sarong isyu masolusyonan. Kini po ang sa indong amigo sa radyo, si Henry M, ang lalaking hindi inuuman. Good morning po, Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Kaso bahapon, mga tugang may issue kita tungkol dyan sa road reblocking sa 3rd District Canalbay na nagbaratak, no? Susugduman sa report ni Jimmy. Uni po ang simbag kan DPWH, ano? Sa paagi ni Miss Lucy Castañeda, ang tagapagtaram, ang tagapagtaram mga tugang kang DPWH, no, Regional Office number 5, base po duman sa report ni Jimmy, no. Sabi niya regarding po sa crack sa newly reblock section in Morera is under monitoring daw and will be removed and replaced if it worsen at no expense on the part of the government. Ang sitwasyon, narunduman ninyo kasuhapon sa report ni Jimmy, dyan po sa Morera, kan Ginubatan, Albay. Nagreklamo si punong barangay, tanahiling mga tugang suparte kan tinampo na inot ng pig reblock. Binukasana sa publiko pakalipas na umagi sa curing period. Hanggang ngunyan, nariparo na may mga crack. Kaya ang sabi kan DPWH, according to Lucy Castañeda, ang mga sa tinampo ngayon ay guwaki crack, under monitoring yan. And will be removed and replaced. Anong sabihin kang remove and replaced? If worsen at no expense on the part of the government. Hahalion, papalitan. Semento ka, konkreto ka ba? Bakit? Gari palang pagkamot, gari palang love, kaya kitang palitan at kaya kitang baguhin. Hello? Hello, VP. Morning. Day ko lang kaya sabi aram. May crack ito, bagong simento. Uta, ang history ba susug sa report ni Jimmy, riniblock na, di ba? Ampo. Pagkalipas na patagason, curing period, binuksan na sa publiko para i-reblock naman sa ibong na linya. Opo. Habang naghahalimigo, may nahiling na mga crack sa tinampo. Oh. Kaya ang solusyon, remove and replace. Ang na-intriga lang ako duman sa word na imo-monitor mo na. Oo. Monitoring. Yung sabi kasi the fact na dahil pa man yan na turnover, may crack na, ibig sabihin, may defect na yan. Kaya, yan. So, ano ang use kan monitoring? Oo. Kasi may defect na siya eh. Yes. Diba? So, Siguro, kung ma-monitor, will be removed and replaced. ang gusto sabihin ba, standard ng DPWH, na may certain width ang crack bago ninda ipa-replace.
Oh, nabaka ko na ba? Pero Kasi may, dapat na may crack, Hmm. defective, substandard na yan. iyo nga ni. Ang dapat, Ano ang nakaka-add duman sa terms of reference? Gusto sabihin, pwede accept tarong kan DPWH sa terms of reference, may crack siya. Oo, Kaya, Di ba? Yes. Regardless of how wide the crack is, defective na siya. yes. Oho. So, natataka-ipuan pa i-monitor bago i-replace. Yan lang tabi ang point ko duman. Kasi na-intriga ako duman sa monitoring ninda eh. Di ba? Okay. Sige, yan man lang tabi. Thank you. Sige, Migo. Salamat ha. Alright, di ba? Oh, yan tabi, ang term under monitoring daw and will be removed may ED and replaced. Hahalion, papalitan. If it worsen at no expense on the part of government. Kung maglala, databi, mga tugang, kapalitan ito, dahil nabako, dadayang gasto, mga tugang an gobyerno. O yan ang obserbaran niya to, ilingon niya to. Pero if it worsen, regardless kung nag-worsen siya o dae, if it is will be removed and replaced, anong impact sa tuya? Kaya ito pigturuan kami ki impact reporting. Di ba? Pigturuan kami kaya ito ano po dyan? Impact reporting. I-report kan journalist anong impact mga tugang sa publiko. Ano ka no? Halion, halimbawa, after monitoring, halion o papalitan junior, anong impact? Mahaloy na naman so mahaloy na naman so paghalat niya to, mga tugang na mabawasan ang abala sa tinampo. Kasi halion muna naman sa kinongkreto mo, papalitan muna naman, another curing period na naman, mahalawig na naman ang paghalat mo. Yan. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning. Pinaka-problema kayo yan, araw kayo ni. Kaya na problema na remove and replace. Ang pinaka-problema kan, may kwarta pa daw. Iyan ang day kumasimbag. Unang-una, BP, yung pagkapaan ng mga araw ka ng mga project, progressive ang hapod ka. Iyo. Progressive bidding. Correct. Progressive billing sa gobyerno. Tama, single sa contractor, di ba? Yes. Okay, araw kayo ni Migo. Kung 80% na iyan, may mapatatanda pa dyan na additional 10% na pisa sa food retention. Opera lang sa natada 30%. Kaya daw iyan mapatapos. Iyan ang hapot. Ngunyan, ansarong kilometro, pirang millions of pesos tabi yan. May computation sin na kan, BP. Pira, Depende pa ano sa yung location. national highway, pirang hibog ka yan. Depende sa location. Depende yan paano kung anong gigibuhon. Pero ang national highway ngunyan, pirang 10 inches yan, Jess? Giriyo. O 12? 12 gari ang May national. bugunon ba ka? May bugunon? 12 ayan. Na kung makrak, ang salbatan ng hibog kan, haka doon muna naman. Yung nga yan sa pirang problema dyan, milyon, BP. ang budget per kilometer. Hindi ko alam mo, may budget kaya 50 million. Ako kaya, contractor, progressive billing ako. Oo. Pagkatapos kan, ngayon nakapag-ibon ako mga, sabi ka ng 80%. So 50 million kay itoong 80%, kinuha ko na. Oo. Opera na sa namatanda. What if kung ito rapat? Yes. Do you think ang contractor trabaho ba kaan? Oo. Yan ang pinaka-problema actually kaan. Kaya kita may monitoring na pigapon, sabi ni Joker. Dapat kita. Kasi dapat i-assure yan kang monitoring team na yan, tama, standard ang pagkagibo. Yung, arang may point ka dyan. Bakit kita kipigapod na Regional Project Monitoring Office? Yes. Bako sana may project engineer ang BP. Na siya ang nag-check kung tama. Di ba? Correct. Ano ang abo ka rin maging conclusive kung anong rason kung nagka-crack ang tinampo? Dakulong paano BP ang mga... dakulang rason, di ba? BP, sa rosa na, dakulon ka ng mga palusot, bako sa pagkaraw.
Okay. Diba? Yan ang sabing, dahil mo nailing kasi may tubig kaya nag-crack. Oh. Kaya ngayon nagpurutok-putok ta na uranan. Pero bako man ko tayo ng point duman. Ang point duman, ano mo pinatrabaho iyan na sarong proyekto. Iyo. Hindi man kayo po kita magrason. Yes. Tayo o konseye mo, maray dapat ang pagkatrabaho mo, tangay mo bayadan ka kitama. Yeah. Okay. Yung sinabi, yan actually, BP, yan ang Morerangan. Problema talaga yan. Iyo. Kung remove and replace, Oo. tapos ang contractor mo medyo bako mangyayaw makwarta, ay, minsan yan, BP. Pwedeng sige. Makurlog ka ng payo ni Jimmy. Okay. Sige, salamat. Di ba? Oh. Bako man yan tabi. Sabi yung tapang daing gasto ang gobyerno. Pero ang dagdag yun dyan. So, abala, time consumed sa paghalat mga tugang na matapos ang proyekto. Oh. Ay, nako. Anyway, O yan, tabi ang simbag, mga tugang to be fair, mga tugang sa DPWH. May kinaraman dyan sa naging report ni Jimmy, kasuhapon, dyan tabi sa eryang yan kan Ginubatan Albay. Kuya Henry, paanong hindi mag-crack na mas dakul, sugraba kaysa simento at baybay? Ay, de ko masabi iyan. Padi, natatubod ka man na may aswang. Ay, kasaba ko yung aga sa istorya ni Pading Mar. Alright. Okay na. Good morning, tabi sa mga nag-antabay na barbero dyan sa may SSS. Aha. Sir, may barbershop po digdi sa Daraga. Ayun. Ay, di ko aram tang. Alim araw kayo ni. Alim ba po barbero ka? Kung dakulaon gayon, yan pwede na ngayon may employer ka. Di ko aram kung ano ang patakaran mo na ang hours of work. Kayan. Pero in case ngayon dahil kang SSS, ang pwede mong gibon, pwede ka mag-petition sa SSS or pwede ka tabi na mag-self-employed. Di ko aram kung ano ang dapat baga pag igwa kang araw ka yan, pwede kang mag-self-employed, pwede ka tabi na magtrabaho nin 8 oras. Kaya dapat po may certain condition tabi yan. Baad na substandard ang pagkagibo kang project. Good na ayuson at the expense of the contractor and at no cost to the government. Very bad, tagrabe ang epekto. Abala sa commuters. Worst, tagrabe ang epekto sa ekonomiya. Eksakto, tabi, sir. Traffic caused by reblocking causes motorists to consume additional fuel and cost so much time sa commuters, and when converted into economic values, millions ang nasasayang po dahil sa substandard work. Very well said, tabi, Judge. Dahil ko na, sabihin ko sa Judge sa nagtik sa kuya. Pero very, sharp, tabi ang point, di ba? Kaya dapat ko ang trabaho kan gobyerno, makaskas, mga tugang, na dahil kiabala masyado. Yung animpak sa commuters, babalikan totoo lang yan. Hello? Hello, Henry. Hi, good morning. Manay Jel. Okay. Yeah, po. Nagkapunta ko sa iyo, sabi, Henry, kasi nagkukwento kang construction, kaya na road. Kaya ito, yan na Maharlika Highway, ang nag-construct kayan, Rufo Mauricio. Kang panahon? Opo. Kisay po ang presidente. Taga-Bulacan na during the Aquino administration. Si Baltasar Aquino, naramdaman mo sa DPWH si Baltasar Aquino. Adi, panahon ni Marcos yan. Senior. Opo. Senior. Opo. Okay, Ferdinand Marcos Senior. Iyan kayang Maharlika Highway. Ang nag-construct kaya na Albay to Sorsogon. Si Rufo Mauricio na contractor na taga Bulacan. Aliyuno na, hindi ba sa Legazpi, birang reblocking. Iyo. Kasi magayon yung pagkagawa niyan. Hindi yan tinipid. Okay. From Legazpi to Pulangi,
from Pulanggi pa siya na sa Camarines Sur, si SS Cruz kaya na nagibo. Matibayong ka, aram-aram mo kan mga panahon, ano? Panahon ni Marcos Sr. Ano po? Kasi kahit kang panahon, ma'am, pigtawang kami kay ito ni Silos Banyo sa kay Sumaya, pigtawang kami summer job. Nagtararabaho ka mo sa lugar. Oo. Nagtrabaho ako kay Rufo Mauricio. Uyan na Albay, uyan na airport sa Legazpi. Rufo Mauricio ka na nag-construct, yan na runway yan. Oo. Kaya bihira bagay dyan ang repair. Kung sabihin mo, ibang quality kang panahon, kang pagkagibo. Bako kuyan yan, so kuyan baga, luto, lugaw, bako. Magayon ang pagkagibukan. Okay, tibayong ka. Kasi kami kahito, gari checker lang naman yung posisyon mi kahito. Yeah. Checker ka mga truck, ka mga kwan. Nag-iba kami minsan sa truck, tapos naiiling mi yan na pag-construct. Magayon talaga yan. Monitored nindo, ha? Monitored Sino nindo. po Mauricio talaga, magayonan sa pagkagibukan. Okay, Para okay. yan, ang mga contractor duman, hindi ka man kung may mga subcontract, another subcontract, hanggang nalugaw hanggang nalugaw construction. Okay. Kaya, Okay. TFF Plus nga ni, taga Bulacan man yun, Oo. pero from after Pulanggi baga pasiring sa Simpukot, pirmi baga nagkukuyan iyan, pirmi naga-crack, pero hanggang nagangani, magayon Marayon ang papagang tinampo. Halo yun na panahon bago nagka-diferensya, no? Halawig na panahon. Oo. Pilang taon ako, kuyan Sabihan, maray sa pagkatrabaho, kang panahon. 75 ata yan Iyan, 1975? Biling tinampo, oo. Ay, wara pa ako kanugaring sa mundo. Mas marin na istoryan makukaiyan. Kaya nag-comment ako sa imo kasi Iyo po. sunadang ko kang uning nag-comment pa sa sabi Yeah. ko, Yeah. ako mas yung bagdaw ako, sabi ko, Iyo po, si Rufo oo. Mauricio, ang Iyo. pinaka magayon itong kontraktor talaga. Dahil Yan. kahit linugaw ang tinampo, ang Opo. mga highway. Opo. Okay. Thank you, Ate Henry. Hay kangunyan, nasa US kangunyan. Ano yung nakuligdi? Ano yung siyagong ko? Ano Yeah, yun? Naguli. Okay, sige, ingat. Regards na lang tabi, regards. Salamat. Regards. Alright. Sige. Okay, bye-bye. Diba? Yan, Si Manay Jel na Alcera, mga tugang, nagsabi na, kampanong pala na ito, Sinda, nagtatrabaho dyan mga job, mga summer job students, no? Nahiling niya na maray ang pagkagibo kan mga panahon. Kaya yan tabian, gusto tang tauan kidoon mo yan. Pero balikan ko lang sa sinabi kan sa kuyang amigo na huwes. Sabi niya, caused by reblocking, traffic caused by reblocking causes motorists to consume additional fuel and cost so much time sa commuters, and when converted into economic values, millions ang masasayang dahil sa substandard work. Ibaga, kaya mas maray ko na pasiguro tulos pag-abot mga tugang sa implementasyon nin mga proyekto. Yan. Good na ayusin at the expense of the contractor and no cost to the government. Very bad, tagrabe ang epekto na abala sa commuters. Worst, tagrabe epekto sa ekonomiya. Yan. Alright. Hello? VP, good Yeah, morning. morning. Agree tabi ako duman sa RM Construction. Rufo Mauricio kay ito. Narumduman ko yan. 1975 pala niyan, ano? Yung naginiriban mga tinampong yan. Narumduman ko tabi yan. RM talaga niya. Yung RM. sa Bicol kay ito. Yan ang naghigibukan mga construction kan roads. Iyo. Saro lang pare ano, dahil Ang kaibahan kay ito tabi. Buda sabihin yan. mo, Ito, saro lang siya, dahil siyang subkontraktor. Saro lang siyang wala, minatrabaho. tabi. RM RM. lang talaga yan ka, boss. Tapos narumduman ko kay ito pala, kan binanggit yan na RM. Kay ito tabi, may paryentes ako na naging project engineer dyan sa mga road construction kan RM. Opo. Ang kaibahan tabi kay ito, ang mga project engineers kay ito, mahiling mo, yaon talaga dyan sa construction site, nagmumonitor. Iyo. Ngunyan, ang mga project engineer, puro nasa air condition na opisina, dahil nagruluwas. Okay.
kung maluwas man tabi, yaon sa air condition na auto pick up, abo magluwas. Yeah. So day na hiling maray talaga ang details kan trabaho. Iyan ang dakulaong tabing Yeah. kaibahan ka ito takang Opo. yan. Oh, diyan ka magangalas sa ito baga, bako pa man grabe ang improvement kan materials. Pero magayunon ang mga tinampo, haloy nagahaloy. Ngunyan lugod na magayon ang research sa materials, improvement sa materials and processes, Yeah. para lugod sa quality kan roads. Iyo. Budak kadakol lang ngunyan kan mga technology bagang bago ano. Iyo tabi. Nakapano daw yan. Okay. Ako para sa kuya, ang pinakamagayon na gibugang gobyerno, Oh. halion sa DPWH and construction works, Nasisiran magibukaan. mag-create kibago na departamento, Ano na? Department of PPP, Public-private partnership. partnership. May batas ba kita kayan? Di ba? Pag private ang naggibo, mas magayon ang quality. Yeah. Yeah. Okay. Monitoring na lang dapat ang DPWH, bako na sindang magpa-construct. At least siguro, maski sabihin tang mas mahal-mahal duman sa private works, pero makukompensate ito kang 40%. Yeah. Yeah. Okay. Diba? Oo. So panguna ko, ang budget, magkakasya yan. Yeah. Basta Okay. hinali mo sa 40%, Yeah. 40% na waste. Mas kuan. Oo. Mas maray ang implementasyon. Okay. Yung tabi. Ako mas magayon, Yeah. pag hiling ko, mas magayon yan eh. Okay. Sige, Okay, Migo. sige, Salamat tabi. ha. Thank you. Salamat, diba? Speaking of that PPP, Public-Private Partnership, may batas kita kaya, nalingwan ko lang kung anong Republika gito. Kana ko nag-eskwela dyan sa Bicol University Graduate School, saro sa mga cognate mean subject, iyan na PPPP. Kunyan, ang professor may kaito si Dr. Olagera, Cynthia Mendoza Olagera, ganito. Baka nadang ko ni Madam, salbata na ka ngayon, ilinga muna sa apelyido ko. Pigiradalan may na PPP concept. So halos gabos mga tugang nagserarom sa PPP, magayon so implementation. Kaya baga yan na airport tadigdi sa Legazpi, pigaadala ng mga tugang kun, o yan sa BIA, pwedeng i-PPP, ilingaan Cebu. Di ba? Cebu, Iloilo, mga nakakuha na yan, naka-PPP, di ba? Or kahit baga na kaan, build, operate, and transfer kan mga panahon, BOT. Ginibong PPPP. Kahit ang BOT ang mapakonstruir sa pribado after a number of years, ibabalik sa gobyerno. Ngunyan, it should be partnership with the private and government sector. Hello? Master, Bo. good morning. Morning. Totoo man talaga yan. Ito, medyo matanos pa ang DPWH. Oo. Although may group na korupsyon. Pero kaya pa naman. Kaya pa? Kunya, grabe na, garapala na. Very insensitive na mga contractor kung anong sa mga commuter, sa may mga auto, nagagamit kang tinampo. Garapala na. Oo. Pag mabong kang sinda, dahil man sa abiso sa mga motorist, Yeah. magkakaigwa na eh. Opo. Garapala na yun. Okay. Grabe na yun eh. Yeah. So kunyan, kita baga, araw mo kita nata, kita masabi na naman sa iba. Basta sa nga may pugawak. Nagpugawak ang tao kasi dahil magkikonkretong Yeah. abiso, magkikonkretong pigtataram na araw ka na yung project, dahil panagtatapos kasi araw ka ni, kaya sa tao, Nagapot. nagapot, Yeah. masabi sa ito na yan, pugawak. Siyempre mapugawak ang tao kasi sa may mga auto, magbabarayad pag tax, Opo. user's tax, Opo. nag-renew ka kita. Natural, pag nag-renew ka, nagbabayad ka, dapat maray man sumatanos, man supigagyan ka na auto mo. Yeah. Dahil nagkakausa ka inconvenience. Kasi nagbabayad ka eh. Yeah. Let's say dahil nagbabayad May ka, road dapat users tax baga kita, renew. di ba? Dapat
pag ibabalik ito, Opo. kaya niya, lalo na ni particular dito sa tuyo sa Albay, karapalan na, uruhaan na. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. Reaction tabi, mga tugang may kinaraman sa tuyang tema. Ngunyan pong aldaw, digdi po sa tuyang programang Anhapot sa DC Jimmy. Ang boses kan uta. Ano daw yan? Ano? Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Hello, good morning. Hello. Yeah. Amigo, dapat kaan kuta bago ng sistema kan DPWA. Mhm. Gobyerno. Mhm. Ang mga project na yan, dahil na pagi yung sa mga kontraktor. Oh. By administration. Mm. Ang luwas ka, ang lugaw. Mhm. Natato kung sa ilan lang ang DPWA sa mag-implement kan project. Nakulo mo sa niya Apo. ang sistema ng trabaho. Mm. Empleyado. Mm. O, sinda na mismo ang magtrabaho. Ang DPWA Mm. may equipment na sinda. Mhm. May pangpuno yan sa inda mismo. Yeah. Sinda Mhm. magibo Mhm. kang konstruksyon. Mhm. O, pag-araw ka na may diferensya, may crack. Ang investigasyon nakapokus lang sa mga district engineers, Opo. sa mga project engineers, sa regional tech. Mhm. O, araw ka. Mhm. Diit ang kurakot. Yeah. Kung district Mhm. presidente, matatakot sila. Mhm. Mga kaan yan, matakot sila. Diin masyado makukurakot. Opo. Mhm. Inyo. Dapat araw ka bago na. Dahil paagi yun sa mga araw ka. Oo. Ay, ang implementing ba ng DPWH? Mm. Project. Mm. Ang nakakualugod kaan, gabos na napapilisan niya. Yeah. Mhm. Kan mga papilis ko. Mhm. Mhm. Ano lang na hindi, maintenance na sana. Opo. O, dapat gabos na. Mhm. May nagabos. Tas, pag araw ka may diferensya, sararo Mm. ka ng investigasyon. Yeah. Ang focus doon sa inda mismo. Yes. Takot sinda. Yes. Oo. Oo. Okay. Dapat araw ka, bago na yan. Opo. Salamat, sir, sa reaksyon. Salamaton. O yan, di ba? Thank you so much. Yan tabi, no? Kay puan kang mga legislations, kung araw ka nan pero dapat, nasa presidente yan eh. Diba? Adalan kang presidente. Kung anong gusto kang presidente, pwedeng mangyari yan. Alright, alas 8 Gs, oras po sa Pilipinas. Sandali lang mga reactions, taod-taod lang, babasahon ta. Makalipas mga tugang kan mga patalastas. Ang mga maratang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, thank you baby girl. Balik kita sa programa. Mga tugang, didingani po ngayon sa tabako, wara. Madali lang. Didingani po sa tabako, wara trabaho, wara bayad. Yeah, okay. Ay, sorry na pindot ko so nag-aapod. Observe, maybe need to study the formulation and the formula of concrete mixing dahil nagbago na ang quality ng semento today. Laboratory analysis muna. Iyon man ang ano. Baka nagbago so klase kan semento. Agree ako sa sinabi kang caller. The best is Rofo Mauricio Construction Company. Monitored by Japanese engineers. Yan. Alright. Hello, good morning. Hello. Yeah, good morning. Ang apot din sa topic mo. Saan ba talaga ang problema sa DPWH o sa kontraktor? Siguro duman sa ayan, dahil ko masabi kung sa diferensya. Sa Northern Luzon maga, kaumawi ang tinampo dumaan. Iyo? Oh, Paano kanigo? Sisang in charge ka yan. Ang dakulang factor duman sa North, halos kadaklan taga duman ang naging presidente. Na, gusto mong sabihin pala, nagdidepende sa presidente yan. At tayo, migo, at sa totoo lang, pero ang presidenteng taga duman, panahon ni Ramos, pinakaray niya ang pasiring sa Tarlac, Pangasinan. Si Cory taga duman, Marcos taga duman, dakol ang taga North na naging presidente. Kaya magandang tinampo duman. Sa kasaling ko, dakol ang factor ito. Kaya challenge ang ligi sa tuya ng mga aranyang ligi na dapat pakarayan naman ang tinampo. Paguna ko. Sa pag-implementar may ang problema. Dapat paguna ko, magkaigaw man kitang presidente. Sisay paman nila ka dyan. Kundi, yun ang nga hapot. Ang hapot ni Go. Sisay baga talaga may problema. So DPWH, puso, kontraktor, nag-implementar ta. Iya baga yan ang hapot ni Go. Tama ka duman. Sisay man bako daw DPWH ang charge naman sa North na maglayo ng tinampo. Yan ang hapot. Yeah, okay. Sige, migo. Salamat. Alright. Sabi ni Kuya Nes, bako man gayod baguhan sa pagsimento yan na mga yung mananggan. Siyempre, ang trabaho talaga ninda yan. Bako ang mga baguhan dyan. Sa problema dyan, kung ang pagpa-subcontract or bad pirang subcontract na yan. Sabi nga ni, kung madangog ko mga 30-40% man sana, ang napadyan sa project dahil dakulaon nagkuaki iyo. Totoo. Siyempre, kung pirang subcontractor yan, siyempre, kuwang ki Dilensya, Mateo sa sanakita, tayo yan ang kalakalan. Salamat. Sabi ni Kuya Nes. Iyo baga? Alright. Sige po. Sandali. Okay na. Sige. Hello? Hello, good morning. Sandali lang. Hello? Good morning po, BP. Good morning. Say po ini. Ini po sa Rosa para dangog mo ngon yan. Kuntin mo ako nagdadangog sa imo. Okay. Finally na ko sa number mo. Sir, problema tangon yan. sir, madali lang. I-text ko sa imo sa number na pig-apodan sa ko permit. Ini kaya pambira kong simbagon ining numerong ini. Na naapodan mo. Kaya tayo sa pigagamit ko naman sa friend mo Iyo. Duman, itakot sa imo sa number na pig-apodan kang publiko ha. Tapos may ko ba siya? Okay, sige po. Sige tabi. Go ahead. Okay.
Sa ngunyan po, ang problema talaga po, ining na-obserbaran ta. Mhm. Ang kontraktor, gusto man ni talagang mapakaramenda ang trabaho sa tinampo. Pero ang sitwasyon ngunyan, ang DPWH, kontrolado kang politiko. Oho. Yan ang totoong senaryo. Ngunyan, sa budget, hali sa politiko, ibaba sa DPWH, sabi nga ni Mayor Magalong, dakulaon ng lakat. Oho. Pag in-implementer kang DPWH sa kontraktor, so kontraktor dapat kumita. Yeah. Ang pagkaram ko, 10% lang nga niyang piga-margin nila. Pero ang realidad, less than 10% ang nakukuha ng data. Opo. Alam na. Nagigibol talaga po kang kontraktor. Ang tendency, if not all, magkakaiguan ng substandard. Yeah. So yan ang resulta. Kaya kung ang politiko talaga ang pag-iisip mapakaran sa indang lugar, dito mapigali yung pigapon nindang dilihin siya. Pero siya ang pakadakulaon. Takong dakulon, talagang dito po, daw matibayan ng kontraktor, Opo. kompletong engineer, dito talaga masusunod. Ikaw ako mga barkada na yun ang problema ninda. Pag dahil sila nagsunod, Tapos na ang Ororo. Problema. maximum project. Yeah. Ang ending niya, ang kontraktor, parang taga-sunod sana. Yeah. Ang DPWH, I think gusto man nila may implementar so tama. Pero dahil kapot sila kang politiko, Oho. hindi makapalag sa DPWH. Yeah. Yan Oho. po ang totoong nangyayari. Yeah. Okay. Sige, sir. Salamat po. Salamat sa reaksyon. Alas 8:20, oras mga tugang sa Pilipinas. Si Angel Mostasa, mga tugang kasarabay sandali lang, ha? Okay. Kasarabay po si Ans Galero, hali dyan sa Albay Electric Cooperative sa nagkapera niya tong hapot ngunyan pong aldaw. Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Ngunit na pagkaaga, makahuron ka ang tagapagtarangkan Albay Electric Cooperative. Sa nganing haputon nga to, VP Henry, ka nagkaperang mga kahaputan man sa tuyang mga paradangog po na pera sa mga nag-atindir na annual general membership assembly. And itong kahaputan man, VP Henry, kung noorin i-implementar itong dugang na 10 pesos na koleksyon para sa buffer fund. Good morning po, Ma'am Ange, nasa ibang nalinya si VP Henry sa district. Hello, Ange. Good morning, Angel. Good morning po, Sir Henry. Morning, Ange. Opo, pati sa kasapon na kalib ka pala. Nagaparaapon ako, adi. Medyo pinalinturan. Okay, araw kayo ni, primero, naghapot kayo ang publiko, no rin mapuon sa pag-implement sa, tama ba? Hindi ko alam tamang term na pag-singil ko. Bako man actually singil. Gari, pag-contribute kan mga membro konsumidores dumantabi sa buffer fund? Well, sir, actually dako lang nag-report mo niyan kung ano talaga i-implement or kung i-implement na ini niya na masunod na billing man. Ang simbag po digdi, sa yung kooperatiba, dahil pa man po inisisingilon or hahagadon sa mga member consumer owners because as I have said before, maali pa poinin approval kang Energy Regulatory Commission or ERC. Mga, gusto sabihin, itong resulta kang hururon duman sa AGMA will be submitted tabi sa National Electrification Administration for their approval tabi, Ans, tama? Yes po, sir. Just like the previous one, yung original na 10 peso buffer stock fund. Big suratan tayo ito sa ERC, nagpadara kita ng mga papeles, mga kumbaga requirements sa pigaragad nita. And then we waited para sa kanilang approval. Once po na-approve nila, matpadaraman sila ng letter sa ALECO kung ano ang magiging decision nila, and that will be the time na madedetermine ta kung no rin siya i-implement. Opo. Bako ang nagapadalagan mo niyan kang ALECO, National Electrification Administration? Pwedeng Yes po, mapastrack tabi ni Ange? Ano po, sir? Pwedeng mahidali ini an approval or maybe kung makaskas ang kuan kayan ang resulta kan request? There is a possibility po, sir, knowing na kaibahan pa during the time na nagbibukit po ng AGMA, ang presensya kan sa mga opisyales sa NEA, especially our project supervisor to ELECO from NEA. So, makakatabang po ito. But then again, it will still depend on the ERC because kita po na mga electric cooperatives sa bilog na Pilipinas, bako lang po NEA ang pagsusunod. Mayroon din tayong mga sinusunod po, sir, sa ERC. I see. Okay. So, anyway, mahalat kita. Once approved kang NEA and ARC yan, Energy Regulatory Commission, saka kita masabay, mapuon kang pag-incorporate kan sa bill, ano?
Yes po, sir. Ma-informar man giraray po kami sa publiko, siyempre. At siyempre, importante, maaraman ninda ko noon matag sa giraray ang sendang pagbayad sa buffer stock. Opo. So, it will be 20 pesos. Yes po. 20 pesos na-approve naman sa AGMA. Itong AGMA tabians na-meet, of course, obviously, riparo man na nagkaigwa kitang quorum duman. Pero more or less, pero po so nag-attender out of 200 plus na kwanta, nag-member consumer ta? Out of 200,000 plus na consumers na, sir, based sa validated na number of attendees, we have gained 12,601 na mga attendees for the AGMA, both on the Insight and the 1,000 online. So, ang requirement na po para makapag-conduct ni AGMA, makapag-determinar kayo itong quorum is 5%. So, the 12,601 is 5.2%. Yeah, oo, tama. 12,000 kasi dakula talaga siya eh. Kaya paano kaya, Gero, ito pa lang, kasabay naman sa counting, determination of quorum, itong online, naka-online. Yes po, naka-online. sir. Yes po. I see. Kaya more or less 12,000 in the midst of 5% requirement sa pag-attender kan AGMA. Kan Yes, kabos na member consumer. Nyato. Okay. So, with that tabi, so inutang na kolekta na mga nasa 10, itong 10 pesos, may nahiling ako naman na presentation tabi ans na may ginasto sana tabi kaya ito. Pwede mas kung may ideya ka graray, may expound mo kung may ginasto na kita hali sa buffer fund tabi. Yes po, as presented by our Finance Services Department Manager, si Ma'am Belinda Pentenia, for the year 2024, 14 million pesos was utilized for the Typhoon Christine damages sa yung mga distribution facilities. Christine. Typhoon Christine. Now, for the 2025, since wala man po masyadong bagyo na tuminama, but then again, kaipuhan na mag-procure na mga mga kaipuhan ng mga materyales, ekipahes, in case na magkaigwa kita ng bagyo. 8.9 million was already utilized. Duman po sa na-collecta na buffer stock naman from 2024 to 2025. Okay. Tama ba? Ikaw kaniling na presentation na gari may restante kita, nagkulang? For the 2024, sir. 2024. Gari may deficit duman. Yes po, sir. Na may ginasto sa Aleco na bako hali duman sa buffer fund. Opo. I see. Okay. So, ang gagastusan ka ini, para lang, tama ba sa explanation mo kang Enot, na para lang ini duman sa repair or rehabilitation in case of my emergencies or calamities? Yes, sir. Tama ka dyan po, sir. And it was also reiterated by Atty. Gwen and C. Sofiampo, our NEA project supervisor to Aleco, na di po pwede gamitin ining tigpo-kolekta na buffer stock fund sa ibang mga bagay, kung may mga babayaran, di po hindi pwede gamitin. Only for the procurement ng mga distribution equipment and materials in case po natamaan kita kan pagyo. Opo. So, kung dahil calamity, dahil siya pwedeng gamiton? Dahil po siya, sir, pwede gamiton. O talimbaw, ang ngaya kung nang ipo ngayang mga dakulo na poste, dahil mga calamity, dahil pwedeng gamiton dito para ibakal ki poste, adi? No po, sir, kasi ma-violate po kita kaayan kang mga provisions kan batas. Okay. Kung iyan 20 pesos, pero ang estimate nindo per year na magiging collection tabi? Depende pa rin, sir, sa tawag dyan, depende sa mga nagbabayad na consumers kasi man nagkapera, na dahil nagbabayad, So, kung halimbawa, 200,000 ang sa tuyang consumers times 20 pesos, ay times 12 mo siya, 12 months siya, so we'll be getting more or less 40. Yeah. Oo. Dakula na kantidad. Yes po, sir. Okay. And we just want to assure, sir, na this is the disbursement, procurement ng mga funds is guided by the NEA and as said by our NEA supervisor, ini po, every time po na mag-assist kita, tigo-audit po kansa mo yung governing agency. Opo. Yan. Okay. Very good. At least may assurance na so hali sa consumer na binayad o tinao sa Aleco, contribute sa Aleco, mapapaduman sa maray and will be guarded by an auditor. Yes po, opo. Okay. Balikan ko lang sa 200 million na pinaaprobaran man duman sa AGMA. Ano sabi ito, Ans? Nagamit na? Nautang o utangon pa sana? Well, last 2024, ito po sa approval kang 200 million loan. Nag-agi proseso and na-aprobahan man kan NEA and then na-receive me na po to check
kan na nakalihis na May 9, 2025. So ito po, ibinayad tulos sa IMAP or sa Independent Electricity Market of the Philippines. So ito din po so main purpose natin nag-utang kita. It's just that so ratification, it's part of the compliance requirement. Ayon, ratification pala na itong ginibot. So kwarta, na-receive na. Apo, and in fact, sabi nga po ni EJM Buksit, the reason why di kita napuputulan ng supply ng kuryente is nakabayad na kita sa supply power. Opo. Sa itong pigbayadan ta, so napag-utangan din sa kuryente? Nag-supply sa Aleco? Ini pong pigbayadan ta kang utang is the IMAP. Ito po so IMAP. Mayor na tawag dyan na supplier na nagtataunin supply kay kuryente sa Aleco sa Albay. Ayon. As of now, Tabians, may utang pa kita naman sa IMAP? As of now, bayad-bayad na kita, ma'am. Ay, very good. That's a good news. Bayad-bayad kita, sa IMAP. Pero, ang problema tango niyan, itong dati tang utang. Yes po. Pira na itong yan. I-check ko, sir. So, datos digdig. Kumpara ng billions of pesos ito. Pero ang good news mo niyan, kaya pala hindi kita napuputulan. Tabayad-bayad kita. Bayad-bayad na kita, sir. Sa supplier tayo ng kuryente. Ako naman ang pasalamat sa mga NGOs na nagbabayad na religiously. Okay. Araw kaya ka ng premise ka napot ko sa imo, kang sa ako Bicol baga, sa ako Bicol, aram mo man yan. Sa ako Bicol, nag-contribute through their effort, ipinaagi sa National, Energy? Department of Energy, tama? ERC, something. Nagtao, kiparangan ito, 500 million, 600 million something. Okay, ayan ang pighapot kanta. Kung nata ngayon kay pang itong 200 na ito, naigwa ngayang tinao sa gobyerno through the effort of Ako Bicol. Pwede ma-clarify mo tabi ni Ann? Yes, sir. As it was already mentioned sa AGMA 2011, the rehabilitation, the funds that was given through the national government is solely for the improvement and rehabilitation. Now, sabi nga po ni Attorney Gwen, ang tutuyang project supervisor, pwede hiroon ang bagay na ito because may allocated demand na may specific project. So, ini po, iba man po sa pambayad sa power payables o yung mga power bill sa tuwing supplier. So, iba man po sa Ayun. Consume talaga, boss, ito na support kang gobyerno sa Aleco? Ongoing, sir, ang sa tuwing mga projects. The first one that was finished was the Salvacion Substation. Ito po na manungod po duman sa iba pang mga funds. Ongoing pa po ang sa tuwing construction. I see. Gusto sabihin, so itong gabos na amount na nakuha through the effort of Ako Bicol, na-release na po sa Aleco ito, gabos? It was released po sa May, of course. And then, i-download po sa MUYA. I-download na po sa MUYA. So, mga pondo, which is, sabi ko nga po, will only be utilized. Duman lang po sa project. Ayun. Consenso, nasa GAA ito di ba? Opo. Nasa GAA. Kung ano sa budget allocation sa GAA, dapat duman lang ito pwedeng gastuson. Apo. Ay, okay. Klarado tabi yan. Okay. Isingit ko lang tabi ni Ansa, tahali sa member consumer tayo diyan baga sa bill, kang Aleco, igubaga diyan ki due date and after due date. Apo. Tapos may surcharge na kabugtak. Di ba? Apo. Pag ika ngayon nagbayad ka after due date, di natural may surcharge ka. Itong surcharge na ito, may additional surcharge tabi ito? Ange? Ay naputol. Madali lang sandali lang. Naputol ta. Concern ini, kansarong ala. Hello, Ange? Yes, sir. Apo, nakuha po tabi sa hapot? Pakiulit po sa medyo. Yung baga sa bill ta sa Aleco, igwa dyan ki due date and after due date. Pag nagbayad kang after due date, may surcharge ito, di ba? May certain percentage. Kung nagbayad ka na after due date, siyempre may surcharge ka na. Itong surcharge na ito, may additional computation po ito na surcharge, a certain percent giraray? Ayun man lang po ito, sir. So, kung ano ang nakakaag sa bill, iyon lang po ang babayaran. Okay. So, kung after due date na may surcharge na, iyon lang ito, dahil naman nadagdagan. Apo. Ayun. So, klarado tabi. Tahinapot ang sakuya kan mga listeners kang sarong alaw regarding sa pagbayad dyan sa Albay Electric Cooperative. Now, kung halimbawa nagbalikan ko itong 10% na 10% na buffer fund or maybe 20% in the future, kung nagbayad ka tabi after due date,
Okay lang ito na bayadan mo sa mga bayad center tabi Ans Giraray? Will be collected by the bayad centers? Usually, sir, ang bayad centers and even ibang payment methods or payment partners, current lang talaga Current. na bayadan. So, kapag after due date ka na, mapasiring ka na po sa either sa main office ni or sa ASCOS sa Ayun. Manila na LGU. Oo. So pag nagbayad kang after due date, dumang ka na sa Service Collection Office. Opo, sir, kasi siyempre, i-check naman giraray Oo. ang data kapag hindi man giraray sa indo yan para, Oo. kumbaga, walang further problems. Ayan, okay. Sandali lang ha. Taon ni may clarification si Noel. Hello, Noel? Yes, sa BBP. Opo, ano ito? Nagadangog si Ans niya. Mga BBP, ako kadyo nag-afford na surcharge. Double surcharge baga sa kuya. So nangyari? Oh, ang sabi pala, kung ano siya ang duman sa bill mo after due date, ito mabayadan mo. Di naman inadagdagan. Ito baga BBP, klaro. Oo. So forward ko sa imong resibo, klaro, naging times 2. Siguro dapat gayud migo magdumang ka kaan sa kwan, i-clarify mo sa member may ano po kaan? Sa Consumer Welfare Consumer Collection. Very clear man sabi nan sa kung ano sa after due date, iyon na ito. Isipon mo, BP, nagbayad ako sa Aleco Sa bill mo mananggad, nag-iba ka nagbayad ka na after due date, nag-iba sa kwan mo. Iyo baga, BP, duwa pati. Surcharge, tapos, what surcharge? Opo. Ans, tabi. Siguro, pwede man po i-send sa kuya sa account number niya, ipachat ko po. Ayan, sige, lugod. Sige, very good. Tangani may talaga pa-check siya. yan mananggad. Ayo, oo. Tangani ma-check tabi ito, Noel. Concerns mo tabi. Siguro, baka Sige, depende yan sa... forward ko mo, tapos, Baka depende sa klase kan mabayad. Kung ang tindog mo ngaya mayaman ka, gari. Kaya nangyari sa imo, ang tindog mo ngaya pang mayaman eh. pag wala sa reninda, kaya hindi ka O sige, i-forward mo sa ko, Migo, forward ko kay Ans tabi, ha? Yes, sir. Thank you Okay, very much. sige, Sabi, thank you. Ans. Alright, apo, okay. Ans, Yes, sir. karaw man sa nito. Ako nga, pag ako nagbaba, pagkasugo kung pagbayad ko dyan, tabaka iba man ang tindog ko eh. Alright. Okay, so, yun man lang po ito ang gusto ko tabing iklaro. So, meaning, so para harapot, kung narin nga ito na rin yan, just to summarize our interview, our discussion, pag na-approve ito kang ERC, din kang National Electrification Administration, implementa na tabi sa 20 pesos tabi. Sari? Yes po, sir. Okay, sige tabi. O baka may pangapudan ka tabi sa publiko, tabi, hali sa Aleco. Go ahead. Yun na lang po, sir. Dako lang salamat po sa mga LGUs na nagtabang sa MUYA and sa mga MCOs na nag-attender po to participate during the AGMA 2025. And of course, salamat po sa DCGP Apo. for helping us disseminate information. Okay, thank you. Angel? Po, VP, si Ate Ange Valero, ang tagapagtarampokan Albay Electric Cooperative. Mm-hmm. With Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. Sari po. Ay, so pangyari. Uni pala may apod. Hello, good morning. Good morning, Sir. Yes, sir. Ano po yon? Nata po sa may areas kami. May? Ang arrears po, sir, kung kaday ka nakabayad tulos, surcharge? Ang apot ko, natasinda nagdidibong yung mga counting sa resibo. Oo. Wala daw ninyo mga areas. Tapos yung areas may interest sa areas pa. Ayun. Sige. Araw kayo ni sir, nakamonitor man duman sa Aleco, sina Angel Buda, si Ange. Siguro, pwede ka kan magduman sa Member Services Department kan Aleco? O tanganing maklaro po yan, bossing. Pero another question ko kung kay Opo. pwede ba di ba kunin by district yung election? Oo. Pambira man lang magkaiwasin din ng election. Oo. Di pa magayaw ng pagka kanya di makakuha. So, yung 10,000 naman na dati. Opo. Pwede ko siguro district by district. Opo. Para, ako lang Mm. wala talaga mangyayari dyan. Walang effect. Kasi pwede ko pa, ma-request na nga niya, kung pwede ba siya i-cancel license, mag-ulit yung daning eleksyon. Aha.
budget yung talaga 10 to 20,000. Thank you. Yun naman lang. Apa. Sige, amigo. Salamat, tabi, sa reaction. Alright. Sabi ni Bossing Raul, lahat ko na, amigo Salvatana, dahil ko nabasa ko sa inutan mo. O sige na, dahil ko na nabasa ko, nilagod. Natapot na dahil ako kan bayad center after due date. Imay amount man duman kan after due date. Ayan. Inaputan na ang kang inot. Ha? Naputan na kang inot yan tabi. Ang question dyan, itong sugariso surcharge magabot sa certain percentage na inda basta ro kaya may technicalidad yan tabi, kaya dapat diretso ka duman sa, kaya dapat dahil ka pwede magpaabot ki due date, no, dahil ka pwede magpaabot ki due date, magbumayad ka tulos tangani na dahil ka problema na dahil ka mapila duman sa liko. Hello Hello, Yeah. tabi, DP. Yes sir, good morning. Oo. May date na problema dyan. Actually, makulang date yung problema kasi hirak man kan mga pobre. Aha. Ang bayadan mo para 200 plus. Kunya, naputulang ka. Pag pa-reconnect mo, mabayad ka duman sa Aleco. Iyo. Minaabot na yung mga 10,000. Kaniguan. Iyo. Baka ang reconnection fee. May mga 2013 sila na so transition ka ito kang apit mo da Aleco. Bayad ka na. Papabayadong ka ngunyan. Hihanap mi gusto utang mo sa bill mong dati. Consumer, dapat problema ninda ito kang system ninda kasi tatatanain ninda ito na i-update. Ang mga mo kang consumer, na dahil man ito sa sarayon, tabayad na siya. Iyo. Pero kung dito mo katagaan, nasa sarayunan. Iyo, tama ka dyan. Mas sarayon mo nga nito, dahil naman ito mabasa kung anong bulan ito. Oo. Dakol ki mga araw kaya na concern di ba? Oo, may date na... Aram mo, nasabutan ko ang point mo dyan, bako napigatawan mo ang burden of proof na bayad ka na sa consumer, na paano kung nawaraan mo si resibo? Dapat sa system, ito mag-double check, kung ining panay ni, bayad na. Nasasabi yun, may record nga rin, 2013, dahil Iyo mo nga. hindi bayad. Samantalang 1 bill policy ka ito. Iyo baga. Naputo lang ka kuta, kung may bayadan ka. Yeah, very good point. Yaon mo niya sa record ninda na may bayadan. Sa history Iyo. feeling yan, kasi... Iyo. Dati pa, igwaman ako ko personal na ano kaan, na encounter. Pinakumpute ko sa bayadan na naputulan man. Ngunyan, ang bayadan, kinumputan ni Ate Tilma dyan sa residual. Kung nga ang bayadan ko din nga ni Mattress Meli. Bayadin na nga yan man. Kung di takulang man sudara ko, niya ako mabalik na sana ako. Tinawon nga na ako, iligir kang bayadan. Kung nga nakakuha na kikwarta na pambayad, maparikunik naman sa tawo. Ang bayadan, 30 mil. May nagugbon. May record pang dati. May harayoon ang distansya. Kadang gisarong zero. Kasi kayo na nga nito, kukumpitan ka kang mga 2013, may mga 2014. Samantalang 2025 na kitang niya. Natadayin hindi padarahan ki demand letter. Kung may bayadan itong araw ka ito, taon yan hindi babaya. Taon yan hindi sising ito na hindi ki mapa reconnect. Tama. Okay. Pero sala ang sistema ninda dyan. Hindi siya mapapaduman ito. Kasi hindi naman ito sa record kang Aleco Okay. Kasi malabog mo da sa ro pa nga iyan big kolekta bagan so pig apod ko na ito sa MOBP na iyan ang naman nilang buffer panaan malabog na naman iyan kasi ito controversial na nga kan sa universal charges na pigsingil ito nag-accord din ito sa bayadan mo kung nagkonsumo kita kula magadepende sa bayadan mo so universal charges kung nagkukonsumo ka kisa na yung may nagkukonsumo ki 20 pesos ang bayadan mo sintabo lang ngayon sa universal charges pero ngunya di ba na kasi nagkonsumo lang ki 20 pesos mabayad ka mang 10 pesos sa universal charges di charge na mo 30 pesos na o bako unfair baga dumanta kahit so LCC dahil maninda ka na dadaragang universal charges na ang bayadan kang LCC sa universal Iya po. Okay. Sige sir. Apa. Iya.
Okay. Kasi unfair sa mga namatay na consumer na mayaman pala na ako magbayad. Ito palang si opsyon. Opo. Okay. Pare-pareho ko ta. Bayad kita pula man mabayadan. After part. Ako na ipaparariyo mo. So nagkukonsumo lang sa 20 pesos. Sisigil mo man 10 pesos. So nagkukonsumo ki milyon. 10 pesos man niraray ang buffer. Okay. Pero tayo magpapagayon. Yeah. Ayun nga dito. So sabi ko sa imong Ara mo, sir. Iyan ang mga ideya mong iyan. Busing. Dahil naman dapat ito Oo. sa consumer. Kasi neglect na ito. Yeah. Ito bayadan ng consumer. Iyan ang mga ideya mong answer. Mga magayunon iyan. Ako, gusto kong apudan ka iyan ang board of directors kang Aleco na hilingon ini. Sinang policy making. Buda, ano daw, sir, kung registered kang member consumer kang Aleco? Medyo. Oo, maray pa, ako sailing ko, kay pon kan Aleco board, kan mga aro mo kang ideyang mga magayunon tabi. Dapat nga, kung marali na sinda dyan. Okay. Okay. May mga inadalaan. Sige po. So mga simpleng bagay, dahil Iyo baga, iya. Ako sailing ko, balo daw tabi sa masunod na election pag ngay po ang Aleco board, di ba? Mandaan Oo. dyan, o pigaptano hanggang politiko. Iya. Dahil naman ngunyan masyado kang inot, iyo. Mga consumer. Eh po. Okay. Opo. Kita pambayad sa basta panghakot kan mga consumer na maburo. Yeah. Okay. Sige, sir. Salamat, Salamat po. Oo, sige, salamat. Salamat. Alright. Aram mo, itong mga ideya niya, magayunon ito. Diba, John? Araw ka ini. Ang mga araw ka na concerns ko dapat trabahon ini kan Aleco board. Irilingon tabi nindo yan, mga miyembro kang Aleco board. Itong pigasabi niya, muldo gari ngaya, malawak ang kaaraman tungkol dyan. Tabi, kamong mga, sorry mga bossing, kamong tabi mga member kang Aleco board, siguro hilingon nindo ini. Na concern na ito, nag-caller ta, dakulon siyang ideya, malawakon ang sa ideya, dakulon siyang ara, magayunon ang sa iya tabing pigasabi. Siguro panahon na ano yan, di ba? Di ba? Inako ng pigigi, oning mga member kang Aleco board, tabi. Iyan sana na pag matransfer ka yung kan, alam mo nga nakapangaran. Ako, bill ko, dahil sa kapangaran sa ko, tampag na transfer yung kadakol kang papilis. Baka pwede tabing gibuhan ki paagi. Nagaro siya na sa water district. Sa water district, madali unonon. Diba? Oo. Baka po pwedeng ilingon yan, mga bossing. Pakireparo tabi kan concerns na iniya, kan mga member consumidores. Baka pwedeng mag-isip ka mo kung paano yan. Araw ka itong apod sa tuya na ito. Diba? Ilingon. May point man siya. Darakula, buda sa radit na consumidores, parareho ang buffer fund, 20 pesos. Di ba? Oh. Anong pagkaiba kang Darakula, buda sa raday? Iyan man ang hapot. Mga bossing, paging, mga amigo, sa Aleco board, pag-adalan po nindo yan. Jimmy, nasalita may dagdag na report. Sa Ligao City daw, daing quarry. Zero quarry operation sigon kay Mayor Fernando Gonzales. Tabi Jimmy, ta nakapagdesisyon na araw ka ng alkalde kang Ligao. Idetalye mo, go. Kami, Jim. Naputol si Jimmy. Hello. Kami, Jim, go. No quarry at all sa Ligao. Ini ang sinabi ni Mayor Nando Gonzales. Kung saan ang quarry, disilting, iyo ang nagpapalala kan mga pundasyon in mga struktura, in mga proyekto siring kan dike, embankment, kung saan more on protection sa project ang lokal na gobyerno kan Ligao, kaysa isakripisyo ang mga ini apabor sa quarry o disilting. Dahil ini pwede sa Ligao, sa pagsabing kung pagpaparaturugutan ang quarry, tapos iyo man sa nang kausan indistroso sa mga proyekto, mas maray pang dahil na pagtuliraro ng quarry. Tan na sharing man sa na, 40% sa barangay, 30% sa munisipyo, syudad, 30% sa probinsya. Pero pagka nagkaderestroso ang mga proyekto, gari nagala ng lago, duman man sa naigagasto.
distroso andara, pati tinampo nagkakararaot, disbintahe sa gobyerno. Samantalang ang Bulkang Mayon, nalulupigan na nin maray, kan mga quarry operation na ini. Oo. Kuning kaso iguanin mag-apply, quarry operator, magdirekta sa Penro, so sulmukon man giraraydig di sa ligaw, taday ma-issue nin mayor's permit. Tangugon ta si Mayor Fernando Gonzales. Why total kami no quarry at all? Because if we... Quarry, dissenting... No, we can. As a matter of fact, nagigibo kami ng mga consolidation dams, digdi sa ligaw sa mga lugar ng mga tiki, lalo may mga tulay, in order to establish siltation. Because the siltation will lower the riverbed. And then when you lower the riverbed, magpo-float ang foundation mo ng Kandike, magkakagaraba ito. Paano kung may mga nag-apply na tugutan kan Pedro? Tadi mo baga na-apply? Dahil mga kami sila pwede magtugot yan eh. You know, they have to get a mayor's permit. And I will issue a mayor's permit or anybody whom I think will be destructive to the city of Ligao. No matter who approves that Pedro permit, they still have to come to the city government to get a mayor's permit to operate. Now, within the mayor's permit, I, by law, am allowed the leeway to evaluate and to see whether this is to the best interest or to the general welfare of the people of Ligao. If the Pedro permit is not to the best interest of the general welfare of the people of Ligao, we have a right to refuse. So what particular... Yan na yan? Aya. Na-inquiry sa ligaw. Okay. Ang quarry site, Jimmy, dyan sa Ligao, sa tabi makukuha? Karaklan? Sa Mayon unit. Okay. Di ba ikaw dyan mga area na, ano ito? Sa mga, ano po kaan? Sa mga drakulang salog? Ang masiskan nga ni, so si, maski na-aproban pa kan probinsya, tawan pa kipermiso, dahil man sinda digdi makakalusot, kuha sinda kay mayor's permit. Pag dahil sinda kaning mayor's permit, dahil sinda makapag-operate, maski patawan sinda ki permit sa probinsya. Oo. Nata ito pakiulit ang sinabi ni Mayor Gonzales kung natahabo na kikwari sa Ligao, zero quarry dyan? Habo niya nga ni kang quarry, iyo man sanaan minadistroso kan mga proyektos, so mga pundasyon, napagpaparadisel, nabibitin sa mga pundasyon, o di anon mangyari, pag nagkaiguanin mga kalamidan, distrong ka daw. Pag na-distrong car, so income na ipigda isi-share sa lokal na gobyernong 30%. Kulanganing ipairahay kan mga proyektong nadidistroso. Ayo. Pati tinampo baga, pinairahay kan probinsya so tinampo sa Mayon unit sa Ginobatan nilinga. Nagkapirang taon sa naraot na naman. So income na linaog sa kabankan gobyerno, kulanganing ipang pairahay kan mga distrosong proyekto. May point man si Mayor Gonzales dyan. Anoon mo ang quarry na nanasakripisyo an environment. Environmental degradation da daraka ning environmental degradation an daraka ning quarry. Oo. Buda so kon baga sa pamitisan. So pigagihan ka ng mga tinampo kung magabato niyan. Ayun na nga niyan ang point. Oo. Ayan, mga drodisilting ayan, mga quarry yan. Dahil siya, stop muna sa Ligao City. Dahil ka mo mag-apply kung sa Ligao, ma-apply ka mo, dahil na ka mo mag-apply. Yeah. Okay. More on protection sa mga proyektos and punto digdikan lokal na gobyerno. Dahil dyan di may mga galis, hali sa Mayon nagari, hararumo na ababaw na dapat madiselt. Iyon na nga niyan. Tapos actually, sa romang ko sa bintahe ka yan, iyan na nga i-deselt mo. Di ba? Ang quarry mo, mismo nang sa duman sa river, itong agihan mismo kan salog, mga galis. Depende kung dahil project. Oo. I see. Basta, dahil nanguna, dahil ang ligaw gustong maproteksyonan. Kan kontra dyan sa mga quarry or desilting na yan. Dahil mandayanin maray na epekto. Anyway, si Mayor Gonzales nakakasabot kan, area niya iyan. Aram niyang sitwasyon yan, kaya respetado tan sa iyang decision pag abot sa arog ka na bagay. Siya nakakaisi, di ba? Okay. Jimmy na salita di si Jimmy niya. Anti-EPAL Ordinance. Madali lang. May babasaw na kong reaksyon. Alam ko na, tauning. Madali lang tabi, ha? Alright. Hindi ito related sa electric bills. Na na-observe ko lang, there are times na na-traffic sa Vinson Street
dahil sa mga vehicles na nakapila papasok sa Aleco. Kaya imbes na two-way, naging one-way na lang ang Binson Street. Ayan. Ining texter tang ini, naobserbaran ko man tabi ini busing. Ano? Salamat tabi sa pag-reiterate ka ini. Tay papaabot ang girara ini sa Aleco. Taka ito, may hinapot ako diyan. Yan baga napala, kung halik ka digdi sa Binson, halik ka nga digdi sa may, ano nga ini, so, halik ka digdi sa may Astrodome baga, tumbok mo baga dito ang Aleco sa Too. Halabaw na supila. May nganya ko, sir, sabi ko naman sa guard, baka nganya ko, sir, pwede paki-manage ini na ano yan, na traffic ta. Kuha na talaga, apektado sa tao kan din ang boy. May sinimbag sa kusugan na day ko kursonada. Tama, sinimbag sa kusugan na day ko kursonada eh. Binaya, nganya ko, sige po, salamat. Tabaga pasuhay kaming dua. Indakot, aloy-aloy na eh. Itong experience ako tabi diyan. Kaya magiging point kan sa tuyang texter ngo niyan. Ipaabot na tabi girara ini sa mga otoridad. Standby muna Joshua, mga tugang 8:53 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang anti-EPAL ordinance daw paghurunan dyan na hapon sa sesyon kan Sangguniang Bayan sa Daragalbay. Joshua Bino, idetalye mo. Yes, good morning. Hello. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag nga itong bareta kung sa ibang mga lokal na gobyerno, nagapuroon pa sanaan na inaugural session ng Sangguniang Bayan sa Daragalbay. Nasa panduwang regular na sesyon na taod-taod na hapon kung saan ang taro sa pinag-aarabangan kung uuyunan kan mayorya kan mga miyembro sa ang ordinansang gustong maipasar ni Atty. Ian Macasignas. Iyo ang tigapod niyang anti-EPAL ordinance kung saan sa paagi ka na ordinansang ini
dapat ang gabos ng mga propriedades pagsadiri kan gobyerno wara nin pandok, pangaran, logo nin mga politiko o kaya mga opisyal. Ini tangani ng mantineron ang balance tawi BP Henry asin mairayo ang mga propriedades kan gobyerno sa anuman na personal na interest din sarong individual politiko. Sigon kaya ator butiya na makasunod taud-taud na hapon. Hello, taud-taud na sigon kaya ator ni Ian makasinag taud-taud na hapon nakatalaan na first reading kan ordinansa nga ini. Asin siyempre ang pinag-aarabangan kan mga taga-Daraga Albay uyunan daw ini kan mayoryaman kan mga miyembros kan sangguniang bayan. Sarong magayon na ordinansa sigun sa pahayag kan iba na nakasaulay kan DCGB News. At least kung ano man na mga pagsaliri kan gobyerno, building, behikulo, o kaya ano pa man, at least ma-serve sa talagang purpose niya. At hindi ini magamit din karong politiko sa ano man na gusto niyang interest political. So na kaya sabi ito taon sa ikadawang regular na sesyon sa ini sa mga ordinansang primerong itigbusol ni Attorney Ian Makasik nagsabi BP Henry Anti-EPAL Ordinance 2025 tanganin ng gibuhon sa Daraga Albay man sa naarog sa Pasig na ang gabos sa mga building, behikulo at iba pa na ipinagibo kan gobyerno para dapat may pandok, logo, insignia o pangaran. Yan dito ang dagdag na storya. Diyos Covino, TV. Salamat, Joshua Jumar. Pasensya ka na inabot kita kay oras, Jumar. Lumang ka na lang tabi kay Pio mag-report tungkol dyan sa session kan sangguni ang panlunsod sa Tabaco City. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Di pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Happy birthday kay Precious Alessandra Logroño. Yan. So pinsan ni Jerome, birthday ngo niyan. Precious Alessandra Logroño. Happy birthday! Sa mo, halis sa imong pinsan na si Jerome. Thank you. Goodbye. Maray na aga sa Endoga Boss. God is good. All the time. Smile. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan.